Thank you. Wah, si Bebe. Ah, diamuan buku. Berikan. Ya. Dun, dun, dun. Di-di-di-di-dun. Dun, dun, dun. Ah, paling kayak buku ya. Sige mo naman ang dalaga na nagtawag ko. Sa bawat minuto. Someday, home ganda love. You're my only dream. How can I start my life to say goodbye? Thank you so much for watching. Hi, Pretty Lady. Hi, Mohammed. Thank you for Thank you so much for watching. Hi, VJ. Hello. How are you? I'm fine. Party Kumar. Hello. I'm from Philippines. Thank you thank you for the likes. Thank you so likes. I am from Dubai. Okay, thank you for joining. Nice to meet you. I'm from Philippines. I have like it. Thank you for the likes. Thank you. Jose Walter, hi. Apoy tayo. Thank you, Sir Jose Walter. Hi, Barn. Can you from? I'm from Philippines. Yes, I'm poor. Why? Do you have a problem to the poor people? Fernando. Okay. Don't you know Hindi? I don't know Hindi. No, I don't know Hindi. Sorry. Sorry. I am poor too. Okay. No problem to being poor. You know what? The problem is, even you are poor, you're pretending are rich. That's the problem. Just be yourself. No need to being poor, but you are a good person, right?
What do you do for a living? I'm a farmer here and I'm a volunteer public community volunteer service here in the province, Philippines. Hi, Chloe English. Okay. So even I'm poor, I help people here in our province. So no need to be rich, okay? The important is you're having a rich of love. And you're so kind and you're kind. Being a kind is also a rich, you're having a rich personality. That's enough. Sometimes being rich, sometimes they are rude, disrespectful. Because they think the above from all, something like that. The Holy Spirit will come. Thank you, Amen. Hi, beautiful Mr. Washington. Hi. Thank you sa heart. Thank you for the heart. Gabi na, alas 6 na sa gabi. Dun, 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 dun. I'm not lang people sorry. I'm always doing nothing. Mel. Amen. Ulam ka. Ikaw na ito, Amen. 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 Maganda naman na nag-start na kutya. Okay na? Okay na? Okay. Hindi pa, hindi pa. Ano mo ka na, no? Pagpapad, pagpapasik ka, pagpapasik ka, hindi pa. Bila, ang tubig. Ay, Sa baba. sino nagbutang? Paayag ka ito rin. Wow. Thank you. Thank you, James, for loving me. Why you love me? What happened to you? What happened to you? Why you love me? What happened to you? What should I do? Why? Ang tanong. Gamit mo yung tita na baso tabi. Dire? May baso ako sa dira ako na baso. Okay, skills ako. Okay lang yan. Pinigil na ako mga ng life mo. Sira mo, pero Oh, okay doon, cellphone, ha? Design na ano ako. Dire, yung inaano ko, ano ko. Minsan pa, dire ko na yung spam na yung nagtulog. Ah, Gusto na ulangan na ngayon sa buong lawas. Nakatindog ngayon. ang kogo. May nalagalag na sa ako na yun, Adamso. Kung ayaw niya, di ka didi. Para karawang ko. Thank you, and people. Akay. Ay, akay. May kape, oh. Kape? Oo na. May kape baga dito sa ano? May karawang lang. Adiyo. Pero ito na cinnamon niya, nakapinit. Ayun, kay Rank. Arin ba tita naka-live ito? Yan din. Ah. Ha? Nagbuwara ko ng signal, ha? Mas, girin mo. Nagbuwara ko ng Nakamitik. Nakamitik. Doon na yun eh. Ay, doon pala namitik yan. Doon namitik. Sarap na. Lord. Uy, mythical honor. Nakakagot. Ano daw di ako sa isa rito? Roar. Tuloy lang kita na maturokal-tukal sa linya. Boom! Tias talaga, Jayla. Hindi ka pa Isa nakaport? sa kadalakan. Hindi ka nakaport? Hindi ako nagkukul sa rakit. So nagkukul pag-abot sa mitik eh. Pagalo na yun. Pagalo? Pressure, grabe na. Di mo ko doon ano mo kalaban? Pagkaabin mo. Aggressively ba ang pursong kalaban? Kaya, aggressive ng kalapit. Kaabin mo, wala lamang sinaw. Ano siya lang yan? Oo, yan ha. Bantay space. Pagalo.
Ano pa, Bing? Basa. Ha? Nakay. Nakay basa. Ano? Golden nagban. Ha? Tingking ka, Ben. Fighter. Tell me your number. No number. Yung nag-visitar ka? Sorry. Ano mo? Katulad? Ay, nasa mga ulan. Di ba? Doon ay katulong yung ulan. Ba't yan eh? Malaki sa ulan. Kapag ako'y Hindi ako Hindi sige. na mariliskin ka na nga. Pero ako lang ang wala. Skin. Ano na ko talayan na eh. Ano lang yan? Ito sa saro ko na kontan may ano eh. May dragonic. Ano lang yan eh. Dragonic skin. Sino po? Saber. Kaya yung lugi. Dati rin yung bago sa duan mo, Pat. Hi, Sir Bell! I stopped to say hi and like. Have a good night. Thank you, Sir Bell. Good night, God. Thank you for joining. God bless, Sir Bell. Thank you. Oh, pagrarani, Tito Bunso. Iba kami sa urong na yun. Ano ka, Mitch? Namang balir. Hi, Belly. Thank you, Belly. Wala na. Kuha ang turtle. Hadyan tiris lang ako mo. Ilang?
Right talag. Turtle. Eh, di mo nag-block pa ito. Hi, Belly. Evening, mega love shout out to you, Belly. Thank you, Belly. Pam, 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 pam. Waton maraming pa ng turtle. Nakapatay na? Nakapatay na, okay na yan. Tulo. Isugo ng room ka ho. Wala, tuloy yung kubi, matras. Thank you for the song. Tigbakan si Lina. Wala. Clean. Ulti. Bro, ulti. Tigbak ka na ay nakurka. Ano na din? Kape. Hindi ka cut-trips ka ko din. Hi. Magsulot pa ito. Ay, grabe ito. Hindi ka nagsabi ko, Bing, naghali ang katapat mo. Kakat-trip siya. Ano ba naman kasi? Nag-flicker na ito. Sunod, Tito Bunso. Ay, atras na. Piti ka makason. Ito na nga niya si Lina na hayop eh. Kahit patayan ka ko din. Hanggang silver. Kaya? Kuha na yun. 10. Naka 16-14 pa ang mga bata. Kadarago na sa din. Hindi makalamang. Makalamang sanduda. Thank you, 5 people in the house. 2 people, 6 likes. 2 million, 5 million, 4 million. And then, Nagdilit na ako ha. Yan silot na sumido. Push dito. Dahil tira. Atras. Lansilot. Tigbak ako. Ito yung ano ha. Ito sa ingulti na ako permisan tiris lang. Tigbak. Misugon nga na talig. Hindi magsul. Invade ang blue buff. Tigbak. Sige lang naman niya batas ako. Pakada natin yung screen. Sige. thank you. Ano
online. Thank you for watching. Susulod ako. Coffee time. Baka Susulod ako sa pool. tapang ako. Sa sobrang tapang. Kung may paglaban ko rin kaya ang maling tao. Pag-iso, Chris. Ikin. Hey. Basta, wala kayo fire. Sayang oh. Dami-dami Nice. galat. Shout out. Si Rina pa. Wala na, nag-minion na ito na ano, sipir. Bahulon man si Berta. Wala. Pag na kami, ayaw, natin lang. Ito na, sulod na. Nag-second na. Nice. Malord kita. Very slow. Plus silo. Nakaibig tayo ka na. Mo yun, nestan ako. Una ba ang duwa? Kaya kami sa ano. Ngayon na to Halilya ngayon dito. Lato daw. Si Hilbert ka na, Tito Bunso. Ay, mabuong pala. Ay, lifestyle. Wala ko pa ngayon lifestyle. Wala, sinulod pa. Mili ko makitrade na hayogan, ano? Bali makapatay siya. Yan, patay yung ito. Nice. Adios, ako. Oh, tiris lang. Wala, kalanit na ayaw. Si Hilbert ang kay Juan Donayo. Huwag nuto niya. Iba yung leg nga ako. Wala. Sorry. Lamang man niya talaga sa food. Ipurusa na ito na tapo. Ito na po sa Sulod! Iwan niya ito. Dio. Hindi ako nababayaan na hayog. Wala, tigba ka na tito. Ayun na. Patay. 51 lang ang isa. Ano ba pala yun ito? Kiro na mawara na na. Ayun na to, dito. Hindi ako nababayaan. Mamiliwara ako ng gantang tata. Ako ang pinag-timbak na yun. 09. Mili kung paano makitrade dyan yun na hain na anta. Sisulod din eh.
may nego. Tiris na, nasa bash. Nasa bash na daw. Ayun doon, dito. Ay, nakatinok lang mo man. Ay, yung dati din. Sige, pata yun. Ito pa ho. Nice one. Lord. Wala, clear na to. Di pa yung kaya mata maano eh. Ngayon. Mabubuhay na eh. May buhay na nga yun. Mali mo na ako. Baka naman ko, kakaisaw. I-clear ko ang menu na sa top. Nice one. Nice. Nakuha man gihapon yung tutulo. Itong, malamang ito. Oh, nag-resurrect. Nice. Malaw. Sana, po. Nag-aalanganin dito sa konta. Hindi yung makitrip. Samantalang Rafaela man lang ang papatay. Tibay. Paul, si Marmo. Si Kurt ba? Si Kurt. Ay, nakapunta na sa ano ni Gab. Di ko ano eh. Basta yun ba kay Gab? Ora man, ano lang yan. Ha? Binakal ko lang yan ito na Pilipinas. Hindi, sa lista ba? Sa studio. Pagdwa sa lista. Nine season na, di ba? Kakadlaw na. Lang. Ah, 14 days. Tama ba? Matabag ka ba? Tuhog na ho. Sa unahin ko, nandito na mo. Ay, nasa lawas ko. Pala mo ulam. Wala ta, sa luwas ka na magpakarga. Wala ta, maluwas mo Pag lang. una ko to. Mayag ka? Sabi ni Mito, tumakalig ka. Basketball? Pero mayag ka? Dito pa. Lampaw ka. XP ako. Ako naman ang need. Baka lang gagamit. Ito na sa room. Stay dito. Pag makakuha ka marksman, okay ko mo. Steady. Loyalty to the marksman. Kaya minsan hindi ko rin babansig. Dapat si Arlot na lang. Bira na may mag-Arlot na, no? Pag may nag-Arlot na dito. Naiingon ako. Mga pantarantado ah. Thank you sa nag-heart.
Mia, ano? Mia Supreme na kaya niya. Hindi ka, boy. Hindi yan nga, nakasudyak. Dito tayo na. Oo, sige. Ayan na. Nasayag yun. O yun na. Skate, nasayag yun. Sir Fred, good evening. Na Thank you, Sir nagtitimik ka na purify ka ba? Hindi. Na yung gagamit mo, flicker. Thank you sa sending heart. Who's Wala sending bang padang heart? na? Abo. Sending heart. Wait. Lots of heart. Oh my God. O ikaw ngayon po. Just flip that hair back. Char. Yung jungle na yung upat lang kaya umakas kinunla. Kasi, jungle siya. I'm not giving you my heart. I know, but thank you to those who sending a heart. Who's maybe Mike has my heart. What the fuck? Shit. Lugi ako siya. Ano daw kung ma-purify ako, ma-baker. Ew. Hindi mo na ano. Purify na lang. Lugi ako kay Ginibet. Ang nag-ito sa'yo. Pakasukan kami mag-first. First blends. Ito ang nato naka-flicker. Sudyak. Sana. Ay, di naman. Thunder Flash. Ano yung sudyak sa din? Gawa Thunder Blast. Halos similar lang ang itsura eh. Pagkakaroon ko eh. Trio na agad din na ano na. Laban. Review kita eh. Ito na to, Kelly, at last, tapos ang wall. Hi, thank you. Thank you. Di ba kung grabe yung emblems na That ano? love Sa don't work on me. this thing, ang pang-slope. Yeah. Charot. Did you check out the app I told you? Not yet. What the app? I need to check that. I didn't see. I checked but I didn't check. Bugbugo. Pumunta. Okay. Wala lang, pakanina sa ako adam ko. Not here. Level 3 pa lang ako. Ako nga, level 4 na. Wait. Not Kwan. I'm not Kwan. I didn't see here. Hi, Amber.
Not available on my Play Store. Ano yan? Maybe only for the iPhone. What are you using, Sir Fred? iPhone? Tu. Not available my phone. Only iPhone. Only rich people can afford. Only rich something like. Oh, that's why. Because me, I'm just Ngayon, tulong using naglahat sa cheap phone. That's Hindi, why. mga ito No available here. Only iPhone available. My God. Zero to. Lala. Oh, that's why. I'm poor. Oras pa na scan na ngayon. I'm poor. Oras pa na scan ng kinuha. No Taras na. available on my phone. Tell me name of your phone. This phone is Realme, and the other phone is Vivo. So that's why no available here. Nabaya ka ng hapon ka naman. Lala. Wala. Lugi sa ko. Wala paliwat kita turtle. Nakuha liwat ng kalaban. Atras na ko din. Dalagan. Warang ginibe. Wala ko purify. No. Greedy. Realme. Yes, Realme. Yes. Yes. Pakada din na ano. Come on. Come here. No. Say hi. Say hi. Flying kiss kay Daddy. Kay Uncle Fred. Say hi. Flying kiss. Say hi. Hindi pa naman ako pure. Nakaano eh. Flying kiss kay Uncle Freddy. Hello. Sa Uncle Freddy. Para neda ay wala. Pag wala. I have a lots of kids. Ako muna. My God. That's why kiss back to you. Kiss back si Daddy. Ay, si Uncle Freddy. So, kiss sa Uncle Freddy. Google, wala ka pinagsasayan. Wala. Gigi kita, kulang kita istan. Tirang istan ng kalaban. No? Ang istan ko lihat, ulti lang. One more. One more. Sakit kung tan, giniber na ay mag-discount sa sila. Ito sumama sa luwas. Basta ng mama. Ala. Dari-da-dan, dari-da-dan, dari-da-dan. Ala na. Atras muna ka mo, class. Fight palag. Ay, wala tampo lang. Puro first lang. Atras. Malok sa'yo. Wala tayong pag-ulti. Wherever you go, you have Google Play on Realme phone. Google Play? Okay, wait. Naradon. Google Play. I will check that. Google Play. Boss, Oh nahayo. my God, where is that? Nakapaklit mo kita. Google 13. Play. Kalanit. Ano naman ito? Nag-flicker na. 13.
Baka rin ito. Naku niya na. Hindi, hindi sila ganito. Nakuha ko. Sayang oh. Matay-matay. Tigbab. Oh, tigo. No Google Play. Hi Jerry, Isipan ako I'm na, not sayang. single. I'm engaged. No Hindi, Google pag-asa pa Play. yan. No Google Play. No. Tumaba lang ako ng hayop. Mapakunat ng gudok. Iba ka. Di pa. Aggressive kasi ang kalaban eh. Fight, sulod. Google Play. Fight, pakada kami. Ah. Okay. Fight, push dito. Nasa top si Leslie. Atras. Pilit mo ang push. Bilis ba nga, ibigyan mo na? Kalanit man. Ano ba pa kamatay dito? Puta na la- Magkakait. Leslie na hayop. Naka ano. Nice. Patay ang Leslie. Sige, palag lang. Si Lina, ang katapat mo ang buhay ha. Dapat madali ka mo. Ay, karagit na ako. Okay po. Baka mo magpitik ang Leslie panunahay. Adios, sa ano, sa may red ba pang kalaban, hali. So, tap, ayabot. Patay, patay talaga yun, boy. Tapos clash eh. Okay. Ibon pa ho, buka. Sige, buka na yan. I see na ako. This item is not available. Not available. Hi Dash. Yan, Chayak War. Thank you, 3 people. Hi, Kader. Matapos ba? Kader, Kaya pa ko na. hi. Atras na, atras na, atras na. Nultiyan pa ako na.
Mapins rin nga niya. Sige, palangat ka to. Ito na. Sayang. Naman pagyapon niya sila sa pila. Ay, madlulog ha? Wait lang. Wait lang, halik ko dito. Oh, nagulti niya ho. Oh well. Hey, how's life Eh, in pag dito ko sa ako. Philippines? How's Para naulti yun. well? How's life is good? Iba ang core. Lord! Sige. Kaya ko na yan. Kaya diba sa karas? Sorry. Ano gana? Thank you. Iba po, ako niya kuha ko. Yung talaga na kuha ko sa kalabang, kaya tigit na. Nantisan na, ano ha? Ano? Wait. Bakit ba? Yan naman, ha? Gana ka, Brett. Darag to. Ito, Gana ka mo? Dapat ang sagot daw gana. Ang kalaban. Kaya konta? kaya ko ito. Sayang ni gan. Kaya punta. Ako na. Ano po ah? Gana siya will be back. Yes, but take your time, Sir Fred. Gana kang talaga. Ayaw naman. Yan ang itan. Kira, Scott. Kira lamang. Ako kaping niyo si Tanto, hindi ko alam. Ayun na rin po, si Tanto. Thank you for joining. Thank you, Sir Fred. Thank you for your time. Take your time. May pag-asa kong tayo, siniyo ha? Ano? Ay, katita. Ayun ang katita. Hindi ka mahali. Ha? Hindi ka mahali. Sige man. Nag-ano ka mo? Bakla. Hindi ako, kasi yan yung tama ko. Para kulugan tayo ni Papay, pagkadi ko ba kanina, hindi ako. Tapos paguli ko pa niya ako, nagkulugan siya. Hindi mo. Kulog ko na niya. What's your number? Oh, Stop. sabi niya, makulog ko na niya. Pwede ko ano ka? Oo, kulog lang siya. Yun yung lawayan ko niya po. Pero sabi ni Mamay, didi ko no, yan po. Santing parang ko niya ito. Dito ko no sa ato, sa balay. Dito sa balay. Dito ko niya ito. Na ano, kami pasakay. Kay dahil siya. Imagliit siya na nakapula. Yun yung siya ay hindi ko. Binayaan ko, natawang ang pulis. Turong siya. Hindi niya makulog yung kumain. Inhanap ka. Di man ako nagkata sa inyo. Sabi ko ito sa mundo. May nakaw. Napot ko kay mama. Ito ko man talaga sa mundo.
Self-defense daw ko. Oo, pala. Kaya ko na yun. Pandaran ko. Pandaran ko. Kaya ko na ba? I'm proud myself. Para lusin na rin bang daw. No one can love me, only myself. I love myself. Kaya na yun. Hindi ko nakita. Gano'n na ba ka mo? Lege na niya. Palpay. Lagi, uwi na na yun. Ada. Ada. Kita ada. Sino na Sabaw. yung inilot niya kang papay? Ito mo. Ay, papalikot dito. Wala Roblox yun? Nagkalukot sa langit. I'll be right back. Oh, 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 Hi, next mobile. Next mobile, hello. Ano yun? Hindi pa? Dito? Umiyan, iskambol. Iskambol.
Dang! Baba! Kana, kiss mo si Buba. Kiss mo Buba, dali. Kiss mo si Buba. Kiss mo Buba. Sometimes I run, sometimes I hide, sometimes I... Nabakal kami. Chocolate. Ako na scramble. Hello. Abi na ko. Thank you. Dali pa. Yako. Yagan. Mom. Pusaka! Ay, pusaka. Pusaka. Damn, has flown around without strolling. Huh? Tamad? Ano, di ka nakadalagan. Hindi na lang kami na chinilas mo. Internet. Ah, okay. Internet. Strong net. Ah, sorry. Strong net. Internet pala. Bakit nagsasalit ka? Balik mo, bibig ka na. Dada, dada. Thank you so much, 7 people. Strong Ay, net. eskwelahan. Grabe naman ang panggas mo. Di ka na, di ka na mamari. Pag ano ka kasi madalagang pa. Thank you, hello. Sir Bolly not here anymore. Sir Bolly not here anymore. Okay. Okay, be right back. Letter Cheryl. Thank you, Pusaka. Yes, no Bolly. Ano ko sinamasin? I mean, Sir Fred. Ah, okay. Thank you so much. Ayaw ako ha. Ayaw ako si mama mo doon. Luwas eh, kanang gulong. Pero pas,
pagdalada ka. Ikaw, gas-gas-gas lang yung sa'yo mo mga diri ka ma. Sinadaw ka lang sa mga sawatan. Kumadi ka din eh. Kumadi ka din eh. Kalapasok ko ikaw. Moy na nakuha sa mga supel. Moy na nakuha sa mga supel. Ay. Diri ka nakalakaw. Puro kadalagan. Nayamod mo na lang ka. Kung yung magsinilas mo. Ay, mo na ma-eskwelahan. Mapapilay ka ha. Mapapilay ka. Hindi ka nagpapatay sa ako. Sa imo. Oh my God. We're so in love with you. For me. Nahulog ka. Babag. Pagayon sa putong ni Baba. Pagayon. Puyo. Puyo. Tama. Si Papay. Yan, masusunod. Ay, sorry. Ito yung pagka-mature na siya, di ba? Ang bibig ko, di ba? Aday-aday lang. Huwag ka dyan, ha? Len. Baba man. Na, mababaong ka pa ni Babang? Babangan. Sama ka lang, taday-taday yan ko. Huwag mo na mo kung sinihan ito. Jayla, ano dyan mag-akyat? Mahulog ka dyan. Sige, maano yung ulo mo dyan? Baba. Baba na, baba. Mabuka yun ang ulo mo pag mahulog ka doon. Ha? Ano nga, suhaya? Sabi mo suhaya mo, sabi mo bad. Dali, suhaya. Dali, kato na! Ano na, kato na, suhaya. Sabi nga, suhaya. Pangisugin. Pangisugin. Pangisugan mo si Jocelyn, sabi mo naridan sa mga Nasa labas. Nasa labas si ay, Ludoy. hindi ka maganda tawag ko si Ludoy. Kaya sila. Umulas ka rin dito sa sindang gamang.
Umuyo ka na, es kaya sa gusto na. Ikaw sunan na yan, oh. Sabi mo, gas-gas lang yun. Layasin lang. Layasin ka. Maganda na pa, ha? Ha? Sa'yo ka nagdalagang ka. Nagdalagang ka. Ano ka man nga sa'yo, nagdalakaw ka. Tara, salaan mo, ikaw nagdalagan. Kung naglalakaw ka lang, hindi ka maiilusot. Kanakalakaw mo, kadalagan. Naulit ka pa lang pag ano mo. Isang gulo.
Shout out po. Hi. Hello, Barbie. Coffee Black. Hello. Ano ka na? Ay, naku. Come on, let's sit. Wait lang, kahit tawagin ko si Tito Ben. I will need to let's sit, but I will do live after. Bye-bye. See you next. Yan.